Mas madaling access sa dekalidad na gamutan raw ang aasahan ng mga taga-Aurora sa oras sa makompleto ang bagong DOH Level 3 Hospital sa Lalawigan. Formal na raw sisimulan ang konstruksyon ng Aurora Medical Center sa bayan ng Baler matapos ang sinagawang groundbreaking ng pasilidad sa barangay Obligasyon nitong Martes, August 18. Pinangunahan ni Aurora Lone District Representative Romel Rico Angara at DOH Region 3 Director Dr. Corazon Flores ang aktibidad kasama ang provincial government officials, mga alkalde ng lalawigan at iba pang ahensya ng pamahalaan. Matatanda ang August 2025 nang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12240 na inakda ni Representative Romel Rico Angara upang pondohan at mailunsad ang pagpapatayo ng naturang ospital. 3 beses na nabigo, ngunit hindi sumuko. Ito ang ibinahagi ni Angara sa naging mahabang proseso bago tuluyang masimulan ang pagpapatayo ng ospital. Actually, sa first term ko pa lang, sinusubukan na natin ito. Kaya nga lang medyo mahirap because bawal ang renationalization ng hospitals. So, I tried 3 times but to no avail because of that specific law. So, ang ginawa po natin, naisip natin, pinayo tayo ng ating mga kasamahan at even DOH na pag gumawa tayo ng isang batas, they have no choice but to follow it. So, nag-craft tayo ng isang House Bill at ito, naging naipasa na natin. And now, 2026, mag-groundbreak na tayo. So, medyo matagal, but sabi ko nga, every journey starts with a single step, so ako'y natutuwa. Aabot sa 300 million pesos ang initial budget para sa phase 1 ng proyekto, habang hihiling pa raw ng budget para sa mga susunod na yugto ng itinatayong pagamutan. Well, I will just continue to fight for it. Unang-una, sabi ko nga, the most important things in life are 2 things. Pamilya, kalusugan. And me as the representative of the Lone District of Aurora, ako dapat yung boses. And pag inikot mo ang buong lalawigan, ito talaga yung pinakapangunahing kailangan namin. So for me to be able to do that or to lobby that in Congress, I don't think I will be having a hard time. Ang timeline natin in DOH is approximately, hopefully, in 3 years' time, na fully construct yan. So we have for 2027 and hopefully for 2028. Nakasaad din sa batas na ang Department of Health ang diretsong maangasiwa sa operasyon ng Aurora Medical Center. Lalawigan ng Aurora is very small. We are big in our land area, pero yung aming populasyon maliit. So in short, yung aming Kapitolyo, which is runs the Aurora Memorial Hospital, kakarampot lamang yung pondo. Alam mo, kahit sinong ilagay mong gobernador dyan, at nanggaling na rin po tayo dyan, nag-vice gov ako, nag-acting governor ako, and masasakit yung ulo because it's very minuscule o napakaliit lamang ng pondo as to sa pangangailangan ng ating mga kababayan. So, kung DOH ang magpapatakbo niyan, hindi naman problema yung gobernador, yung sangguniang panlalawigan. Kasi ang pag DOH yan, mismo sa national fund na kukunin yan, and taon-taon yan ay mapapapondohan na para sa ating mga kababayan. 3 taon ng opisyal na timeline para sa konstruksyon ng ospital, ngunit may mungkahi ang DOH na simulan ng mas maaga ang bahagi ng operasyon nito. Ayon kay Angara, handa siyang sumunod sa rekomendasyon ng mga eksperto. Actually, yung sinabi nga namin timeline na 3 years yung construction ng hospital, that's all finished. Pero ang plano ng DOH, pag nag-phase 2 na, once operational na, they want to start out early para ma-fill out na kaagad ng ating mga kababayan. But to me, that's call of the experts. Call yan ng ating DOH, call yan ng ating regional director, call yan ng ating secretary. But then again, I will listen to them. They are the experts kung paano gagawin ito. Pero yun ang mungkahin nila sa akin. So ako, I will just follow whatever they would recommend to us. Nagawa na natin yung batas, papondohan natin yung ating mga structures. Now we will turn it over to DOH, then we will assist them in any way possible. Ibinahagi naman ni DOH Region 3 Director Dr. Corazon Flores na malaki ang magiging benepisyo ng Aurora Medical Center dahil hindi na umano kakailanganing bumiyahe pa ng malayo para lang makakuha ng dekalidad na serbisyong medikal. Dagdag niya, direkta nitong tutugunan ang layunin ng universal healthcare. Gandang pag-asa to, no? Every Filipino wants to, of course, ang layunin ng ating universal healthcare ay magkaroon ng access to quality health services ang bawat mamamayang Pilipino without from primary, secondary to tertiary level without having that financial burden. So, ang ganitong paraan, mararanasan at magkakaroon ng pag-asa yung mga tiga-Aurora para yung dati-rati, pagkakasila'y kailangan makakuha ng mga tertiary level of healthcare, dadalhin pa sa Paulino J. Garcia. Ngayon, handito na, malapit na,
Sa kasalukuyan, nasa level 2 lang daw ang mga ospital sa Aurora, kaya napipilitan pa rin bumiyahe ng hanggang 2 oras sa mga pasyente patungo sa Cabanatuan City para sa mga espesyal na gamutan. Bunsod nito, inaasahan ng bagong pasilidad ng DOH ang magiging solusyon sa mga hamong pangkalusugan ng lalawigan. Serbisyo na ipoprovide ng mga hospital natin dito, nasa level 2 po sila. Kumbaga hindi sapat, kinakailangan pa rin na yung mga specialty services dinadala pa rin nila sa Paulino J. Garcia, which is mga 2 hours away from Aurora. So mangyayari dito, masusuportahan yung mga pangangailangan pangkalusugan. At nagiging challenge kasi po sa provincial government, yung pagpapatakbo ng ating provincial hospital, district hospital, medyo kumakain ng malaking budget ng ating province. They're hoping na with the operation of the DOH hospital, yung pangangailangan pangkalusugan ng mga mamamayang tiga-Aurora ay magkakaroon na masasagot nito. Liban sa mga pangunahing serbisyong medikal tulad ng pediatrics, internal medicine, surgery at OB-GYN, kumpleto raw ang magiging pasilidad ng Aurora Medical Center at magiging training facility rin ito para sa mga doktor at mga espesyalista sa oras na makumpleto. Meron tayo mga pedya, IM, surgery, OBA, yun yung mga basic na mga serbisyo ng isang level 3 hospital. Of course, soon to be may training. Pero of course, magsisimula muna yan as level 1, then level 2, then level 3. Pero yung nasa batas, maging level 3 hospital siya. Ganap rin daw itong popondohan ng national government. Lalagyan po ito ng pondo ng Department of Health, malalagyan po ito ng mga empleyado, ng mga doktor, nurses, espesyalista na i-hire po ng ating Department of Health. So, pagtulungan po natin na mailagay po ito para po ang lahat ng mga tiga-Aurora merong magkaka-access sa level 3 health facilities. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.